So today guys, mag-unboxing tayo ng aking bagong pots. Ayan guys. Excited guys, excited pa sa bagong bag. Plant lover, plantitas, mga ganito talaga. This color. Kung dati excited sa ano. Ayaw natin ito. Kasi nasa ano siya. Ay, wow. Sana all. Sana all. Ayan. Wow. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng aking bagong pots. Ayan. So, gusto ko yung malaki. Kunin natin ito. Wow. Ayan. May plato na siya. Dito tayo sa kabila. Ano ka nang putos nila? Baliktad. Ayan. Tara! Wow! Ang ganda! Ito yung plato niya. Sana all. Sana all. Ang ganda. Yahoo! Yahoo! Ito, ayan. Wow. Ayan mga lads. Ang ating bagong pot. Wow, wow, wow. Ang ganda eh. Ang ganda. Happiness.
Basta Disco sa Barangay Mantilla Mobile Sounds.
sumama